It's time for SPG. As in, Super Pagganern Secret File. Kapag may regla ang girlfriend ko, para akong nasa impyerno. Itago niyo na lang ako sa pangalang CJ. At ito, ang aking SPG. As in, Super Pagganern Secret File. Ganito kasi yun. Usong-uso yung mga babaeng feeling may toyo. Pero, ang totoong babaeng tinutoyo, tahimik lang in real life. Ay, langya. Mamamatay ka ata kapag tinoyo talaga ang babae, pre. Napapansin ko kasi ito yung napapansin ko. Kapag may regla ang girlfriend ko, putik, sa akin lahat ang sisi. Nabibwisit pa naman ako kapag nag-iinarte siyang masakit ang puson niya. Tapos, gugulpihin niya ako nang wala sa oras. Ayop! Kada buwan, may 1 linggo akong impyerno. Kapag may regla ang girlfriend ko, para akong nasa impyerno. Kaya, nung Christmas, habang nagse-celebrate kami sa isang mall, nag-exchange gift kami. Tapos, nagulat siya sa ibinigay kong regalo. Ako, ang binigay niyang regalo sa akin, sapatos. So, nagtaka siya bakit ganun daw yung regalong ibinigay ko sa kanya. At ang sabi niya sa akin ay, "Ano tong gift mo? Ba't walang laman? Ano? Hangin lang regalo mo sa akin? Sira ulo ka ba?" Medyo naiinis na siya na natatawa pa. Akala niya, nantitrip ako. Sumagot ako sa kanya ng, kasi lagi mo akong binubugbog pag may regla ka. At sumagot naman siya ng, anong kinalaman ng regla ko dito? At nagsalita na ako sa kanya at ang sabi ko ay, "Surprise! Hindi ka nare-reglahin next month. Nag-New Year na ako agad sa loob kahit Pasko." And she was like, "Walang niya ka, ano ka mo?" Siguro, mga 2 minuto siyang nag-isip ng matagal hanggang sa na-realize niya, binuntis ko siya. Ayun, hinampas-hampas sa akin yung regalo niyang sapatos. Babawiin niya na lang daw sa akin. Akala ko nga, magagalit at babawiin niya ang sabi niya, babawiin niya pa rin. Pero, papalitan niya na ng mga pang-baby. Kaya kapag nabwisit rin kayo sa buwang-buwang dalaw ng girlfriend ninyo, buntisin mo na para matahimik siya. We're adults naman. Tsaka may mga kanya-kanya na kaming trabaho. Kaya on time na rin yung New Year ko. Muli, ako si CJ at ito ang aking SPG. As in, Super Pagganern Secret File. Always your number one. SM Radio Station. Love Radio. Hello, kabisyo! Uy, gusto mo pa ba ng mas marami pang Secret File episodes? Ang gagawin mo lang, mag-subscribe ka na sa aming YouTube channel. It's Love Radio Manila. At pindutin mo na or i-click mo na ang notification bell para updated ka na sa aming mga latest video. Rakitera po mula sa 90.7 Love Radio. Mwah!